ako lalakay. Hindi tangal daw. Dawag. Nung yung lalakay, nung naimas tibangan, nung narugit kiparangan. Nung nakasapin mo dyan sa tangan. Isla. Diba? Anak. So, atin ipagpatay isang dirgaan. Pagkutuan. Buyok. Good. Lagpang ati lalakay. Ati ko manok mabuyo, narigang nga tiliwan. Abuyo ato, ati abuyo ti Mindanao, lalakay. Abuyo. Narigang nga tiliwan. Belang mo punta natan. Diyan tayo anak. Kayo. Okay. Lawan. Bising ka taon. Pwede ko mapisungkod na. Fire. Ay. Bakit ba ito? Tinog na. Tablagi lang ta. Tatlong bini niya. Besar yung kasatan. Duro mo yung biglang George. Ini talat. Dalam biglang ko lang. Kumatin nito ka ba? Magic na. Magic. Puntak mo ko doon ng magic. Bilok na ka. Takba ko doon ng magic. Ha?
balance pag direct hit na yung ano. Saro pa kayo mainit. Ito yung usok. Mapukor lagi yan. Sinigaw lang yun. Hindi ganun-ganun lang tayo daw. Parin siya rin. Pwede naman yan. Sa... Ilagay mo yung ice natin. Ilagay mo ko. Pwede kayo mo. Pwede kayo pa mga latik pa. Litro. Kaya ganit sa dito. Anahin nyo ah. Magkano bang? Yung ano na lang eh. Yung doon kay Ati. 1.25 dalawa. Opo. Bili na lang ng magsapit sila ng ice eh. Ano ka? Wala po kay pagtatakom. Baka na po. Nag-attend sila ng mga ano, ng anong pangalan yun? Kasama niya si mama niya daw. Mas gwapo sa'yo yan, Kuya Bok. Hindi Kuya Bok, hindi ka maniwala. Mas gwapo kayo talaga kaysa sa'yo, Kuya Bok. Parang marami akong awayin na babae. Hey! Kasi mang nagpapaiwan daw yung amoy niya. Hey! Parang marami akong awayin na babae. Kinain mo ang bulbog. Sinoho? Napulot. Tayo na. Diba? Stone. Maraming sound. Satan, bro. Ha? Stone. May ka daw? Sige, tuktutan. Possible. Nag-viral nga na yung bata nga grade 3 nga ano nga nagkakaon niya. Nga nitid nga manok. Tit taltalon. Ate tisidame. Lalakay. Pinakpang. Dalin. Dalin lalakay. Ate, ito pa nadang ako. Binag...
Tila kayo tilinagpang, titaltalon, linagpang nga nitib nga manok. Ay! Mayabon, kagapsat, ti kasirula men. Ay, pag ni papangubnog. Mantay ko nam. Igop ko nam. Malapit na. Hihi. Rapsya. Bastantin sama di jaganan. Hmm? Aji kayu tengah dalata. Mana? Wow, lagpang. Naluton lakay. Lutong lakay, ti linagpang may, linagpang, nganitib nga manok, may kayon, burya. Yan, dalawang bata. Sige na. Ay. Anak. Natin. Video mo di anak ka na po. Han. Picture sarak sa po. Pag-isin mo, basi maglasilo na mo. Ito ni Lula ya? La, halika na daw dito la. Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Magkano na kayo? Happy birthday! Birthday, knock, knock. Birthday, knock, knock. Birthday pala ni knock, knock. Birthday, happy birthday. Ito na ang birthday mo. Akala mo may handa ka pa. Ay, doon. Burn. May klase sa birthday mo. Amo na ni imo handa. Po. Wala ko. Dito na ako. Ito na handa mo. Late lang yung regalo mo. Ganun yun. That's how it works. Maraming kutsara, makuha That's kayo. how it works pag nag-aaral na. Igop. Alangan nga mahanda sino magluto. Be, magpunta ako ng school. Magpunta ka rin ng school. Oh. Ayaw namin magkunan, kutsara. Wala na Thanksgiving sila. Tirada na sila oh. Walang akin eh. Ba't wala tayong, Ano yung lagpang? ba't wala tayong tugaw? Sigano tayo. Ano ba tayo pwede Ayop magtugaw? tayo. Bakit yung mga Pepsi ang nagtugaw? The best. Bes, lalakay. Ayun ako. Yung Pepsi. Ah, Kanya nga ito no next week. Asun baboy. Baboy. King. Ate ti sa raw numino ka na eh next week. Sir, Orehan na dutanan. delikado kan King. Ataking na Wow. Ayos. Ani, subsuban tayo siguro. Karon tayo ni. Ito ba yun? Pagito mo lang tinaasok ta ni. Bakit kasi wala tayong upuan? Lagyan natin ng tubig. Gabi man. Igdasangatan ni Silin. Alam mo, sa atin nagasan, awan asang ka. Tapos na. Tapos na ang ano natin mga lakay. Ayan o. Wala na lipugpuga na yun. Naibos? Ibos. Nag-iinda-indan. Pinagtuturo gan. Dati kami kainyugan. Agmaya natin. Nung kapatubig ako, dito man kami natulog ni Kate. So ayan mga lakay, hanggang dito na lang yung video natin. Ganda lang to yan. Tato mo ba na niyo? Thank you. Dala tatig buiboy at i-vlog ko. So, bye-bye tayo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, mga Ma. bye. Bye. Until next time na naman. See you in the next video. Bye-bye.